Goodbye po kami yun dito. Happy Fiesta Barangay Magtaon. Hi guys! Andito na tayo sa Barangay Magtaon at tayo po ay magkikikain lang po dito sa bahay nito. Sa masyo po ni Wang King. Tara, samahan niyo po ako. Tara. Welcome! Pasok po kayo. Ito mga ano natin. Tapos na po kaming kumain. Ang sarap po dito kumain, grabe. Sa bahay nila. Oh. Yan po, kumakain pa po yung iba. So, kami po ay kumain na po kami. Grabe ang ganda dito ng silog na. Nga po guys, nandito lang po tayo sa labas kasi po nagpapato na lang po tayo ng kinain, ano. Dito lang po yan guys sa Sikyugap ang Magtaon, Kapanas, Northern Samar.